Natatakot lang ako na baka ay mahuli. Ayokong magsisi na hindi ko nasabi, habang ang puso mo ay wala pang may-ari. Hello and welcome back to my channel. So for this video, I'll be teaching you how to play Kung Ika'y Akin by Chocolate Factory Band on a ukulele. So ito po yung request ni Mr. Luis Stato. So first, grab your ukulele, tune it to standard tuning, and let's begin. So una tayo sa intro. So intro na chords, first ay E, then G sharp minor, F sharp minor, A, then B. Then same lang din ang chords nito sa verse. Then for the strumming ay pwede lang up strum. So sa unang part ay pwede kang mag down strum, then bago mag up strum. Hindi naman ako nagmamadali, natatakot lang ako na baka ay mahuli. Ayokong magsisi na hindi ko nasabi, habang ang puso mo ay wala pang may-ari. Next ito ay refrain. So sa refrain ay C sharp minor, G sharp minor, F sharp minor, then balik sa G sharp minor, then C sharp minor na naman, G sharp minor, F sharp minor, then B. Then sa chorus ay same lang yung chord progression na ginamit sa intro at verse. Nais ko mabuksan pinto ng iyong puso para sa'yo, gagawin ang lahat, makamit lamang ang pag-ibig mo. Kung ika'y akin, dito ka sa aking tabi, nais kong mayakap ka bawat araw at gabi. Aminin ko na rin na ako'y magpatingin, huwag ka sana mainis kung masyadong mabilis. Next part is ang ad-lib at bridge. So sa ad-lib ay E, G sharp minor, F sharp minor, A, then B. Then sa bridge ay C sharp minor, G sharp minor, F sharp minor, A, then B, then C sharp minor, G sharp minor, F sharp minor, G sharp minor, A, then B. This is what's on my mind, I'm never gonna make you cry, promise hindi iiwan habang buhay. But day and night, I just wanna make you mine. This is for real, but until I die. Kung ika'y akin, dito ka sa aking tabi, nais kong malawag ka bawat araw at gabi. Paaminin ko na rin na ako'y mapatingin, nasa mga ulit na bukladong maibig. So yun ang kantang Kung Ika'y Akin by Chocolate Factory Band.
So, salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.